idol. Basta na Bizares idol. Sa iyong tingin, alam ako'y natunan na. Mga titig mo sa aking nakabighani na. Di ko mapipil ang aking nadarama. May chinika, girl, may chinika. Girl, sa iyong tingin, alam ako'y natunan na. Mga titig mo sa aking nakabighani na. Di ko mapipil ang aking nadarama. May chinika, girl, may chinika, girl. Hey girl, konnichiwa. You look so good like chinika. Hey girl, please come here na. Ayoko na kasing nag-isa. Magkatapat lang tayo ng table. We're looking at each other, but di ka naman comfortable. I don't know why, di naman ako batang pasuway. Titig mo pa lang ako'y bibigay. Hanggang tayo walang kapatay. Alam ako'y natunan na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapipil ang aking nadarama. May chinika, girl, may chinika. Girl, sa iyong tingin, alam ako'y natunan na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapipil ang aking nadarama. May chinika, girl, may chinika, girl. Ayun. Makita yung mic para makita yun. Ayan, dapat yung style ng mic. Ayan, Miguel, shoutout sa iyo. Ayan, Ladzoni, Zandy Hills, Miguel, shoutout sa iyo, Ladzoni. Ayan, 6 million viewers natin. Patay rin eh. Ayan, Miguel, shoutout ulit sa iyo. Kainin na tayo ng kamera natin. Malapit. Ay, ganun talaga guys, para makita yung mukha natin. Ganda tayo rin yung mga chat-out sa'yo. Ayan, Ma'am Tesha, maraming salamat. Ayan sila ba? Ayan, dito sa. Ayan, harang Kuya Falcon. Ayan, maraming salamat sa paharang dyan, Lord Sony. Maraming salamat sa paharang nyo dyan. Ayun, Sandy Hill, harang Kuya. Ayan, maraming salamat. Sandy Oliverio, the best! Well, ako na yan, baka pwede na sa akin na lang, yeah. Ganda naman, titig pa lang matik na tapos ka, yeah. Di ko mapigilan ang aking nararamdaman. Sarap sigilan ng chinita na yan sa kanyang pinagkatayuan, yeah.
Sa iyong tingin, alam ako ay natunan na. Mga titig mo sa aking makapighali na. Di ko mapigil ang aking nadarama. Medyo di girl, medyo di girl. Northern Summer Mix DJs. Sandy Oliverio, the best. If I woke up without you, I don't know what I would do. Thought I could be changing forever, didn't let you. Usually don't be falling fast. You gotta go, or keeping me coming back to back. I just don't know the only reason that you love me was to get back at you. It's love, but before you leave, usually I would never even tell. Baby, I know you're creeping. I feel it in the air. Every night and every day. I try to make it stay, but you're trapped in love. Hear somebody break your heart. Nothing I can make but you trapped in love. When you kiss me, I know you don't get too far, but I still want that. It's Northern Summer Mix DJs. Baby, I hope that this ain't karma, 'cause I get around. You wanna run it up, I wanna lock it down. Usually don't be falling fast. You gotta work, I'm making me spend up all my cash. Every night and every day. I try to make it stay, but trapped in love. Hear somebody break your heart. Nothing I can make but you trapped in love. When you kiss me, I know you won't get too far, but I still want that. It's Hasta la Bizares Idol. Sandy Oliverio, the best. Sandy Oliverio, the best. Ayun, Miguel, shoutout ulit sa inyo dyan. Los, Pio Pio. Kapil tayo, guys. Lapit natin yung mukha natin para makita ng mga ano pagka may mga... Makita yung mukha na din, di ba? Ayan. Damsak, Dan, maraming salamat sa Lods, Pio Pio. Siyempre, wala nang peltel-perter. Ayan. Sandy Hills, Lods, Zoni, ayan. Pio Pio, love you, Dati Rene. Ayan, Dati Rene, Miguel, shoutout, Los, Pio Pio. Sila Los, Pio Pio. Ayan.
Siyempre, kagigising na natin, guys. Tignan mo, para kitang-kita. Ano ba, mga ang tawag na Kastila, yung lahi. Kaya mga shoutout sa lahat ng mga OFW dyan. Siyempre, nakakabuto na ba kayo? Regine? Sabah wahid temannya itnin. Sabah wahid temannya itnin. Sabah wahid temannya itnin. Love Hajar. Ya, mga shoutout Ma'am Love Hajar. Ya, putol yung net ko. Okay? Transfer lang kami ng ano. Transfer lang kami ng ano, guys. Ng pera. O, di ba? High-tech na ngayon dito, di ba? Saudi. Transfer lang through cellphone lang. O, di ba? Mayroon na akong bahay. Nako. Oni. Thumbs up, Dan. Lord Charby. May shoutout ulit dyan sa inyo sa 9 million viewers natin. Ayan. Waro. Isa mapirosa. Isa. Okay. Guys, minutes kaso na kami. Restore. Yan. So, yun. Tumunog. Ayan, pag tumunog na yan, guys, tingnan natin kung ano. Ayan, may shoutout sa inyo, Ma'am Love Hajar. Ayan, may shoutout. Ayan, may nasikaso lang kasi. Ayun. 9, 2, oh, yun. Mayroon ng laman siya. Ayan, ang laman niya, guys. Oh. Oh! Siyempre, guys, kailangan natin mag-ano. Huwag nag-away na kami, baka gumala. Lagot na naman ako. Ayun, sino yan? Tayatan? Ano yun? Away-away na yun. Lisado ako sa away-away niya. Ano yan? Ano pinag-awayan niyo? Ayan. May sa Lodge Palcon. Ayun, maraming salamat sa Lodge Charby. Ayun. Hi, maliit na hita, Charby. Ayun, maliit na hita talaga, Charby. May shout out, Nay. Keisha. Dito si Ma'am Keisha. Hindi ko nakita. Ayan. Ay, siya sa taas. Ayan. Ayan. Ma'am Love Hajar. May shout out sa iyo dyan. Ayan, maraming salamat sa inyo. Ayan. Ayan na ba yan? Ano tawa na? Ayan. Hajar! Huwag na mag-away kami, baka gumala dito. Lagot na naman ako. Ayan. Sige. Baka pag gumala, lagot na naman kayo. Sige. Ingat-ingat kayo sa paggagala-gala nyo dyan. Baka lagot kayo. Nang dahil sa hita ni Milo dyan, nag-away ka lang. Ang hita na yan. Sama yan. Kaya ako hindi ako tumitingin sa mga ganyan-ganyan mga bagay. Nagsabi, wag ka tumingin sa ano ha, tumingin ka na lang sa mata. Huwag kang matakot. Yan. Yan. Sabi ko sa inyo, huwag kasi kayo sumilip dun sa ano. Yun ako sa taas tumilip. Dahil sa mga itang hita. Tahi-tahi na yan. Balik rin na natin, tahi-tahi na yan. Maraming salamat din guys, Loud Zone, kay Ma'am Love Hajar. Wala naka-live. Pag wala naka-live, tayo tutulog. Magigising natin. Kaya guys, tinang pag sobrang tulog. Alam mo talaga pag matanda na, pag nasobrang tulog, yung mata naman magana yan. Wala nang perter yan. Ma'am Deja. Ayan, siya doon sa ano.
Matakot balon. Nang dahil sa tumingin kasi makita. Oo. Yung sabi, your eyes for the glass only. Pag dito bawal tumingin dito. Pag dito ka naku, pag tumingin ka sa mga tao dito, lalo na sa mga babae, nako. Dito diyan Luzado, pwede pang tumingin sa mga ano, pero dito hindi ka pwedeng tumingin. Kaya ako nasanay yung mata ko rito kasi hindi ako tumitingin sa mga ano dito. So, putulan tayo ng kamay. Baka matusok yung mata natin dito. Di ba, Ma'am Lavager, di ba? Kasi ako kasi guys, dati, dito sa Middle East, may pidos kasi yan. Bawal pagka nakapikit daw sa Lord Charlie. Ano guys, umiikot na naman ako? Seven, 6, 1, 7, 6, 1. Shout out! Ayun, na-transfer na natin. Ayun. Umiikot ba? Ayun, medyo okay na. Sagit lang kayo, may naayos na kasi ako. Dikot, ang dami na. Saglit lang kayo, basahin ko yung ano nyo. Kaya mahina kasi signal ko pagka ginamit yung cellphone na pang internet namin na yun. Lods Palcon, napikit naman ako ng ganito. Magandang pagpikit. Napikit pala sila. Lods, kambalsan ka na. Shout out, Melo. Ayan si Melos. Melodia. Kasi ang Melo kasi shortcut niya, my loves eh. Kayo dyan. Sige. Para marinig ako ng Melo. Kuya Mon, mga shout out. Parang may live ko, Kuya Mon. Go muna, Kuya Mon. Para nakita ko 30 minutes ago. Para ano lang yan. Mag-update ka na sa'yo. Huwag ka na tabas ka na, Milo. Bakit kasi nakikita nyo? May mata nyo kasi malikot. Lord sa Charby. Si Lord Piopio pag pumasok dito si Ate Mayari. Meow, meow! Ayan, Miguel shout out. Maraming Miguel shout out. Meow, yahoo! Ma'am Scarlett, Miguel shout out sa'yo. Maraming salamat. Lord Charby, yahoo! Yeah. Susunod yung mata nyo, Lord Charby. Doon na kayo sa taas, tumingin mo kayo, tumingin doon sa baba. Milay, saan ka na? Labas na, Milay. Kare kayo, Melodya. Meow, hindi ako relate kasi hindi ako umiikot. Hindi ko alam yung mga kwento nyo. Pero sige, basahin ko lang. Hindi. Hindi daw. Yahoo, Lods Menandro. Sige. Kasi alam nyo kasi guys, street kasi ako. Doon ako nakatingin ang mata ko sa mga balita na ako tumitingin sa mga. Oo. Yan, Miguel out Miss Scarlett Yahoo Pio. Miguel out shout out. Ayun, sige. Ayun, Kuya Mon. Ayun, 11 million viewers natin yan. Kamusta naman kayo? Kamusta na yung araw ninyo? Ay, nako. Ayun sa Lord Survey, Ayan. Ay, Ma'am Marge. Bibi. Ayan. Ayan, tinatawag niya si Milay. Si Milay daw. Si Milay, si Ma'am Melodya, di ba?
Ma'am Melodia, feeding Ma'am Melodia, kaming. Hinahanap pa dito sa aking live stream. Lumabas bigla. Ayan na si Ma'am Melodia pala. Huwag hanapin ng wala, baka lumabad bigla. Ayan na si Ma'am Melodia pala. Ayan guys, support nyo naman si Ma'am Melodia. Maliit pa yung kanyang bahay. Ayan, support naman si Ma'am Melo. Sa mga... Sana si Los Charby ka rin. Hanap nyo na si Ma'am Melo. Dito na. Lods! Oni Yahoo Meow. Melo Yahoo. Sana all may mga melo-melo nung kanya. Ayan guys, may pinaka-view. Ayan, sige, sabay na lang natin dalawa. I can't think. Oh, ay, sorry. Ayan guys, may binaba na link si Ma'am Melodia. Ayan, siyempre, ano natin yan guys, para ba isa mamano natin. Ayan guys, pa-view. Ayan, pa-view nyo naman guys, yung binaba ni Ma'am Melodia at ni Ma'am Scarlett. Ayan, sige, ano ko. Ayan guys, ipipin ko ha, para masumano nyo naman dyan. Binaba ni Ma'am Melodia. Ayan, sige. Shout out meow, Menandro, you loves Melodia. Ayan, sabi ni Ma'am Scarlett. Ayan, Sean, Milas at Yahoo, loves all. Ayan, 12 million viewers natin. Wala nang loves. Ayan guys, pasupport naman natin nakapin kay Ma'am Melodia. Supportahan nyo naman si Ma'am Lord Charbe. Sila ni ano dyan, yung mga shout out meow. Oh, Sean, Milas. Ayan, gulo na yaol. Dami nang yaol. Ayan. Ate Scarlett, Miguelouds, loves. Love. Ayan, Miguelouds. Alis na po ako, Lods. Saan ka punta, Lods Piopio? Ano nyo? Fotor na yan. Sige. Sige, Lods Piopio. Maraming salamat. Ayan, patusok din po sa aking Ayan, patusok din po sa upcoming live siguro ni Ma'am. Ano yan? Love yun. Ay, tusukan nyo yan, guys. Kapin na lang natin yan maya para isabit natin din. Okay. Ayan, magtusukan na kayo dyan, guys. Ay, maluoy mo. Come here. Okay, guys, pasupport naman natin yung mga... Ma'am Melodia kasi nayudahan ko na yan. Emma! Shout out! Guys, magsuportahan muna kayo dyan. Ayan. Support ko naman yung ano.